Ala, tulong niya ko dito. Malalam na. Tangon niya ko sana. Ang tataligas ka mo, nagbagong tao. Ay, di mo ka na. Oo.
Mamalungay na ito. Pero pinahan mo ang may pinag-experience.
Alam mo, di ba, equated sa mga mo? Yung nagagawa,
gulo. Sabi friend. Pero mas hindi ko bawas.
din na.
May number dyan sa laog. Hindi nga alam dyan din. Ilalaog. Masarap naman. Matagtag niya. Plan, sana. Hindi po kayo. Nilit na natin din yung tutuloy. So, pati ini, kung hindi mo ito, Para sa ano kung hindi niya, Para sa inyo. hindi mo kay ko ang patulas pa. Nagil siya ako.
Mga nagiging po. Ayun, alam na, mga kinuha pa mo. Pwede. Hello? Ibulo sila mo. Diba na mga yun? Ikaw mo na Ngayon, naginig. ano? Natulog na naman po dito. Saan? Kaya na rin, ako sa Dapat, nasaan yung buwan? Kanina. Tama ka lang ng buwan mo. Ito sa buwan mo daw po. Ibulo sila mo daw po. Terus lepas, ini apa nama lagi? Ini rumah ibadah.
Jangan kita tahu dia. Oh, yo. Masjid sudah nak sekarang yo. Kita mau. Itu mga pilihan ko magkaroon na lang. Yeah. Pili ka magkaroon na lang. Sige, sige. Sa tingin niya, may ako na yan. Oo. Sige po. Sige po. Pero man, ano, yun na lang. Talaga po yun. Yan o. Yan ang mga ano, pero may punta po ko ng mga Ayan o. Narinig dapat sa pinaan. Pili ko gumawa ng mga kapatid ang ano. Kaya nagkakapos ito ba yun? Wala pala gusto ba lang ang tanga-tanga. Ito
ba din yun? Gag, gag, gag. Ikot mo! Gag, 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 gag. Gag, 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 gag. Survive. Ay, zombie ako yun, oh. Ikaw ba din ba yun? Hindi na naman. Gag, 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 gag. Reloading! Ito, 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 ito. Di ka na. Ang nagas pa rin ang nag-banding. Ang tumas lang. Hindi na nag-banding yun. Pero pa ganun. Pero pa ganun. Ano? Putang yun. Pero episode 1. Pero masarap ang menu yun. Pero marami na yun.
Hindi kita yun. Yun, snake na kayo. Bakit kapag yan, kaya bakit yan, mga kumalit ang sarap. Buboy niyo. Take mo yan. Balas niya. Mas dali eh. Ikaw daw yun na. Oh. Ayaw. Nalagay kita. Yun. Oh, yun, pumili mo.
First man moving. Dig, dig, dig. Kami naman na kayo meeting. Mga design. Hindi sa likod. Hindi yan, maipit na ng tulo. Hindi ko na makain. Then, ano, wala ko. Masigang ka na yun.
nagdarang. Baka ako sa dito sa dito. Hindi ako makakagam na ito. Hindi ko pa ganang mula. Ayan, ito. Pero kung sa duwahan o kuluhan ako, minsan na pero kung wala mo. Para kung may perban na sa saan. Yun mo yung lagay na dito. Ulit, sabi siya ko pang pambuhan sa isa. Hindi, malitupe ang payo. Kasi, madami, ito para sa laman. Yan, pwede ba siya Ako naman si Alex, ako ang magkakasaro. Yung bigla mo na rin, ganun yun. Kawan sa kampang, ito yan naman, kawan siya. Sabi ko, kaya, ano pa, nakita ko yung sabi, gusto niya mag-tayo, take mo na sa darahan. Binumbag, kanina.
Ayaw batik ito. Sabi, yan, kaya ako. Kaya man na ibang katulad sa iyo. Sabi yung mga ito, kaya dati niya ito, ako ba yung bali, malangan sa pagkakas. Kaya, kasi ibang single ano, yes, dahil siya mamulit ako kami. Ano matulog siya naman? Ako, ako man ako, tutulukan. Ako, Pagpuro na to, preo. Ano, preo? Pagpuro na to, preo. Oo. Oo. Vamos, puro na nga nilakbas. Ha? Ang bagus, bakit nalakbas? Nilakbas. Iba-ibang titira mo. Picture pang page, pang siguro, pag napaparapit sa mga si ano, may group ka, kaya ako siguro nagpipit ng kapira. Sige, pang photo sa photo. Dati yung dito may Naglunod ba daw sa'yo, Becky? Siya nagdala. Kasi hindi mo kita ko naglunod. Ewan sa video kay de. Ay, lagay yun, yun. Ano ba lang na? Kahit yung pag-lubad, i-bike na. Sobrang sa e-bike. Pag yan ako nag-iyaw. Hanapon niya.
Parang nandiyan siya sa ito. At natapos, sa protest. Ano naman? Magkano niya? Dapat ito ang diliberan. Anak ko, order sa iyo, mga kumpanya, at ano na siya dito yan. At ano na siya dito yan, sabon niya. Ako yan, ako, ikaw, yan. Kaya ang nakaranin kasi ito yung talaga, hindi yung ba? Ano na yun? Ito yung sa comedy, sa comedy. Gusto ko ngayon yun, mag-isip sa kanya. May pang-comedy. Gusto ko ngayon yun, ang kanang dawa, dawa,
yung mga ako siya. Yung daradana. Kaya daradana. Yung daradana. Pero kung makapag-isibo sa akin, may daradana. Puro na mga daradana. May mga kausang ng daradana mga military. Pero siguro, ang katao ko kung paano paano kaya kung yan? Dahil na pinagkakaroon ng puro na sa nabalakang-balak. Puro na sa naanaw. Pagkamawa na, buwan. Yan ang pinagkakaroon. Kaya man, ako, kasama na. Kasama na. Kaya pati ako hindi magkaan ka. Kaya hindi ako magkaan pati ako. Sabihan niya nga kaya. Kaya sana naman. Ganyan, nakaintara naman siya. Ay, ang pagkakasal, ikislat niya ang ay, pagkakasal. Kaya ko, baka ano, dito ba kapat, ano sila, kaganaw. Pag napun na ere, baka kung may mga tip, dami kaya pa. Malaga na pala si Erwin. Isa si Erwin. Madali ang siya ng bakasyon natin. Madali ang siya ng bakasyon natin.
Ha? Ay, ganun ba? Ay, Ika na dalawa? Balinan ba daraan? Balinan? Balinan eh ba? Sino ka po wala? Parang gulo na lang ako sa teaching. May bullshit ka. Hindi ka pa nga ba? Pagkira ka. Basta wala ko. Pagkira ka. 40? Kaya na po sa lupis no? Wah, masalayo ko. Ay, hindi. Klase. Ha? Parehas ko dito. Ikaw mo. Open the door.
Bisa nga na. Clutch. Lalo po yung, lalo, yung nilamit ko, nilamit ko. Shot, shot ka lang sa, yung mga kulit. Ano yun? Wait lang. Wala na. Wait, Nakaw na lang. Nakaw na lang. Nakasama na lang. Wala makasama. Wala na ang pagkakasama. Wala na ito muna. Tago. Dan. Tulungan ako. Makumita Ha? ako. Tulungan ako. May mga full stop eh. Ano to pa? Tira? Tolo. Tolta chanso. Tumolas ko. Komersyal. Mas nasabi sa trek. Nag-eskwela ka? Ano ka tulog? Ano mga ranggo na Liverpool natin?
Panghay sa taon. Panghay sa taon. Panghay talaga. Talaga. Balas.
Tiene que potenciar. Hindi ko muna yun.
ito po. Ay, hindi ko lang. Pero di mo mo rin sa tray. Opo. Balik po. Ito lang yung report. Susod na pa. One, buwan ka nga. Balik nga. Level. Okay. Pag-usuan. Yes. Balik ka nga pag-date.
Yapang pa. Bobo.
Kaya daw nagtitito ka na. Orang dito magano. Holy shit.
Ay, shit. Lima ka raw. Ito talaga nga ito. Utang ilang yan. Walang lawan. Talaga. Walang lawan. Piso. Wah.
Puta. Sabi dito bago. Wala. Puta, pagula ko yan. Uy! Puta nga. Ayun! Ito, tanan ninyo. Ito nang gana. Taking the boat. Wala, ito. Pagbubo. Diyos!
Hindi mo nalaman. Puta ka. Ay, gulo na.
Hindi na ikaw.
Gamit yung bikini ko. Pagwanas na ng kailangan.
Wow. Ano mga gawin ba? Bob, ano sa'yo mo? Ito ang nagamit ko. Ito lang sulit. Nasisip lang sa lahat. Hindi, kaya Ito. Ito ko lang sa lahat. legit ba nga ba? Ganito ang like mo. Kuhan eh. Dahil, ay, ito, ay. Dahil naman, okay,
Natulog pala yung start to stop. Di ko sa natin. Dahil, wala. Lock. Ako na sure. Long eh. Ako na sure. Nasa. Iya naan, kinalgo na ka nung lubong. Ni. Okay, hindi na. Nakulon.
Ada na ano.
30, I guess, on probation. Ah, ate.
How's the number 12? I'll start now. Ano mga kadyo.
That's from my
That's all you know. Talk about life. What balloon? Ano? Yeah, pwede mo alam mo. Ang bigay na ako. Okay. Di ba? Di ba?
Ha? Wala ko nag wala ko nag-bus. Ay,
Ano to ko? Dapat mo rin. Di ba? Ba't mo naman? Ano pa? Mainit na yan. Siguro. Tago. Bangon tayo tayo. Kapi ko, shoot and maya. Bakit? Uy! Uy! Nakabigyan ako. Parang ang tutok na rice niya. Slide. Okay. Sa tray. Oh.
Good job.
Something like bobo ka ba? Ay, kamakilig ka. Next one was the next birthday. Hello, no? Kaya nga.
Siguro ko na mga kaya. Wala. Wala. Iikot. Ganun na tayo. Sabi. Sumakit ka ba?
Paulo na. Yeah, science, right? Tayo nga tigdarang na ayaw.
Kami tawa. Okay.
Magkano? Ano ba ginagamit mo? Hindi, hindi yan.
Nakamas. Nag-ano nga yun. One.
Tama.
Sunday mo kumain. Hindi ba na ito? Madali. Ay, ito talaga. Bakit?
Yung ay bawas, pwede po. Bawas na ay. Yan ang biyo. Hindi na kumain. Dito na ito nagla-live no? Wala na din. Kaya pa,
Siya ay yun. Pero, na naman, yung Bawal sa dalawa. Nagawa sa isa. So, kaya kalagahan. Ito, yung ba, nakapito niya, Hindi ko bigay nung ito. wala na na. Puta ka may, kaya natin. Pag nasananay ka, isbati ko. Wala pa akong sa mga katuwa. Hindi ako magtanong din, di. Panalo, ay. Uy! Ay, Isang gana. uy, ay, buwan. Ano ba? Kailan taon? Ano na ako? Kayo pa? Ito pa na dyan.
kami video sa Dontar. Paano nga yun na so, yun na iyan nga
Talaga.
Okay. Kau tahun 2000. Okay.
Ano po, mission niyo ba? Out na sa ano, sa to. Right pa naman si Pat. Ayun na ba? Ayun na ba? Iwan na dyan na. Ano ba dyan? Araw. Araw ka ba daw? Kaya ba sa iba? Oo, meron sanda. Yan na to. Yan na ba? Ano kulay? Oh, ano kulay? Gapo nga yung Ipay, gapo.
nakabilis ko sa tagal. Daw sa kapag. Primo. Ito pa ba? Puro siya ang sa'yo. Oo, sinabi ko rin. Tuloy sa babakal ka. Talaga yun. Babakal ka. Babakal ka. Babakal ka. Ang gila yung bed, ano? Ang ganda. Parang si Bella. Ako po. Ano na, ma'am? Ito. Sabi ko naman, water. Bus, ano? Bulong. Ano ba ang mga ba yan? Yun naman sa tada. Yun yung bawa.
Yeah, the birthday. Simple mo lang. Birthday ka ba? Hindi ako kasi birthday. Gusto ko ng birthday. Kasi dahil ito pala ba tagali kami ba pinagpilit ko mo? Ano? Tagali ka mo siya. Computer live dan apa yang ambil? Bilang kayak langsung tuh tiga desi ada pemasaran. So, Oh, itu lah kami itu
doon. Ay, sa babae. Wala, dito ako na tayo. Dito sa dito. Na. Tama na yan. Iba ang mga ano ba paano nga rin? Hindi ko mag-dira ko lang. Alam mo, kahit naman ang mga mo, pati, grabe ito pa. Mongga ka, di ba? Buhay ko tanga. Para nalito dito. Dito ko wala na. Wala nga, ito na ito mo ng panahon. Buwan, hindi kinahit kong balik. Niliyan mo ako kayo. Ano ang mandat? Pwede ba? Walang control. Hindi naman po yung lagi mo po naman. Kung babayo ka ng muda. Pagdip ka. Tingnan na, kahit ito ka. Kaya naman,
Kasi ka, mo, thank you. Ano ba, saan mo ka? Ano ba, Karugala pa. Kaya ang karugala na kapatid sa mga meron kami sa ano pag bukas na pa sa imo darang. Pinagdali. Iwan sa buwan. Kasi lang po. Kung na dyan, bago mo kami meron din value. Yan. Fresh ba? Pwede mo ba mo? Ano ba? Ano man? Wala pagkakano.
Oo nga, dito. Pero pag mga kasulan, abi, ano siya, ano ba, sabi daw, kung pistol, ba? Uy, ba? Sabi yung nakayaan ng pistol. Ganda na. Kaya mga kaya mga Right.
Bensa po. Ay, sa to pala. Saan ka ba? Wala ka ba? Open mic. Ito pa. Ha?
Sayang is ko lang. Bakal ko na. Bakal ko na. Talaga ba nalaman? Napakalaki. Ito ba yung Ako nabigyan mo. so, Eh,
Balik kayo dahil. Hindi kasi meron talaga. Huwag kayo. Ay, kalawa. Copy niya sa ano, or Iya. Berarti mau sekarang Hindi. Sudah. Berarti berarti. dua, kurang kan. Yung family ko na tali, yung ko. Bubo nga yun. I put your blood. But. Positive.
Bigyan ako niya. Hindi ako. Kinukulog mo. Ano ka ba? Uy, ako dyan po. Tama mo? Ang gawin mo. Ha? Ano ba niya eh? Dyan? Ah, may pin. I see. Man. Consider. Yeah.
Iban, iban, iban. Ano? Sabi ko, ako ito. Ah, sino ba? Ano? Nalabas pala. Bala ka mo! Tingko! Masarap! Come on, Ako John, ba John. kamalangan? Pinap, John. Nalapauta ka. Ganda yun, John. Alam mo, di ako nakakapagkakasya. Teka, Kailangan. Ha? Ano ba? Madali mong gusto yung
Tulog pa kami na
Iya tuh.
Wala siya na. Dapat
So, Usually, kailangan, nag-work sa gusto. So, ah, ay, napod ka. Ah, si G. Ay, Biologis yun sa parang eh. Kaya ako, biologis, depende sa score.
Yan ang kuya na alam na. Ano lang naman po. Ay, kung gano'n na May kaya. Kaya. Ayun ang gawin. Klaro ba natin? Sige, gano'n. Satu. Okay. Kaya po. Dalawa ang entrance. Kalau gua nggak ini curang kan original na transfer. Kalau kaya niya kanta, dia mau kali. Kuya, mga transfer yan. Bata. Pero dati pala, pero masarap itong talaga. Ay, dahil mo yan, ano na, may puso pa yan. Iya. Lalo niya lang ipanalo ko. Oo. Yun yung mga luma na. 1995 po pa na. Asay mo eh. Mga tuwan ko nagkali, sa pero nakakali. Hindi. Marami maganda sa Canada. Ngayon makamuntakan na iskilahan ito. Dala yung ano ang kan karubagang mga buwan mga bansa na. Kasi ang iskilahan dito sa Pilipinas, ano ko tumanda yung makamuntakan. Maman kaya, dapat ma-schooling ka doon ng gararan. Pero kung mga harap bagang pala. Dua ito pa rin yung sila. Magapat naman ang trabaho nila sa pabrika. Para po yan kan, para talong tong mga gamit. Para po yung lupa. Mga dahil
naman nagagamit ka. Pinagawa. Open tapos. Puta na yung kuha. Open. Ingat tao din. Pila ka din. Wala ka din. Kaya,
Parang nangingino. Pincha na nag-out na. Kalagpukan pa nga. Kape na, si Jeff. Dito mo ba kay Warban? Warban, dito ako. Ha? Warban. Nakot niya na mo. Ako mo na. Ano yun, no? Yan, no? Kung na iba, yung bigyan niya ako. Punta si Bill. Net pa nagtako. Ikaw na po. Enter the game. Enter the. Sipol, tulog. Talaga, no?